So what's up guys, this is Mark and welcome to my channel. Nandito tayo ngayon guys para mag-unbox at i-review ang isa sa mga cheapest available microphone ngayon sa market. Kasi sabi nga ng mga YouTuber guys o yung mga matatagal na sa YouTube o kahit yung mga baguhan pa, kailangan mo ng good quality audio sa mga gagawin mong video. So kailangan natin ng isang shotgun microphone at ito yung isa sa pinakamura. You have the BOYA by MM1. So tara, unbox natin. Let's go! So ito na yung BOYA by MM1 guys. So i-unbox na natin. So compatible siya with your smartphones, your tablets, laptop, DSLR cameras, and your video cameras. So magaan lang siya guys. So talagang pwede siya talaga for vlog, lalo na pag dadalhin-dalhin siya. So buksan na natin box. And yeah. So ito yung box niya guys. So may ano din sa loob, features, specifications. Yung nasa likod niyan guys, pwede yung basahin. We have the TRS connector tawag nito guys. This one is for the smartphones. So meron naman dyan, makikita nyo smartphones. Meron din shock mount. Ito yung nilalagyan pagkakabitan ng ating shotgun microphone. So meron din tayong TRRS. Ito naman guys, para to sa mga DSLR cameras. So, nakikita nyo yan guys. Yan. Yan siya. At ito, sa ilang DSLR. Command DSLR. So, meron tayong DSLR guys. But, for now, cellphone lang muna ginagamit natin pag vlog. Dahil wala pa tayong tripod. And meron din siyang bag guys. Ito pouch. Maliit lang, sasakto yung microphone dito. So ideally, ito yung pag nagta-travel ka, pagtapos mo na gamitin o bago mo gamitin, so may lagayan siya. So maganda yan guys, magamit mo talaga yan. And ito na talaga, get na yung microphone natin. So ang tawag dito guys is windshield. And ito yung mic natin. Actually nasa loob siya. Yan. So ito yung mic natin guys. So sobrang liit niya lang siya guys. So talagang pwede siyang dadalhin. Magaan lang siya. And ito yung gagamitin mo pag nasa outdoor. Yung may mga hangin or yung ayaw mo makuha sa audio mo. Yan, dito yun guys. Para maging malinaw pa rin yung audio mo. So, kailangan mo nito guys, lalo pag outdoor. But for me, dapat lagi nakaganyan lang yan. So, basically ganyan siya guys. Tapos, ilalagay mo to. Ilalagay mo lang ganyan. Ayan. Yan. Tapos, ilalagay mo to sa DSLR mo. And, yan. So, kung cellphone, pwede rin siya sa cellphone guys. So, tatry natin siya. Right now, nagfi-film tayo gamit yung iPhone. But since wala tayong yung parang adapter nito sa iPhone guys, gagamitin muna natin yung LG. So, sa LG tayo magfi-film ng testing natin siya sa LG guys. Let's go. So guys, ito yung video without the microphone. So, ganito siya. So, magpapasounds tayo para mas mano natin yung audio niya. So we have narinig niyo yan guys, ganyan yung audio niya without the microphone. So ngayon naman nilagyan siya natin ng microphone. So guys, ito naman yung audio niya with the microphone. So ito yung with microphone guys. Try natin ulit patugtugin itong. Ito yung set. Okay.
So ganyan yung audio nyo guys with the microphone. So kayo na bahala humusga kung anong pagkakaiba. So that's it for this video guys. For me guys, mas maganda talaga yung quality ng video pag ginamitan mo ng external microphone katulad nito. External microphone na shotgun. And for 1,800 pesos guys, so sulit na siya. Especially for those na nagsisimula pa lang sa YouTube or katulad ko na bago pa lang talaga. So talagang magagamit natin ito guys. So for sure, sa mga next videos ko, gagamitin na natin ito so guys. Especially dito pag dumating na yung tripod. So gamitin natin sa DSLR para mas maganda yung quality ng video natin tsaka audio natin. Combine to sa guys. So maraming salamat. Hopefully nagustuhan niyo yung video and please subscribe to my channel. So that's all guys. God bless us all. Peace.